sa recording ko eh. Recording. Tayo na sa recording. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kinig! Ang Basig na sa AB. Mabot na itong headset dito. Mga higala, Oh. kumusta? Di na kabay gihambing Abot na na kasakit ito, sa kinabuhi. Para tuagin ko yun. Akong napasal sa warehouse, nga nagsabak-sabak na to sa Osaka, Unggoy. O mga kasinitian nga di mo may kalimtan. Anong imong pagkabigaon? Grabe sa roon. Tingnan. Sa akong asawa? Sa tumoy ko dito. Kini si Presalan na Agnes alang sa Kinig! Madonna. Nga mabati ninyo matagbuntag Lunes hanggang sa Adlong Biyernes. Dinilang sa MOR 101.1. Okay kayo! Kinig! Ano? Gano'n mo nang Madonna timbal. Ikaw na, kumusta? Ug maayong buntag kaninyong tanan. Balik na punta sa ito ang programa Matag Buntag mga kapamilya. Kini ang akong tugkaran. Kauban siyempre ang inyong Cardo Cupido. Di na tulugayon atong mga kauban, Senator Manny Pacgalern. Ang laban na to para tayo. Ang laban na to hindi ako sasako. Isisigaw ko sa madu para sa'yo. Ang laban na to. Sa laban ng buhay, walang kuskus balungos, walang hasol. Magtira padala. Senador, good morning. Hi, good morning to each and everyone, especially to all the listener of, MOR 101.1. Pasalamat kami sa Diyos dahil are giving chances na everyday kami makahatag ng kalingawan sa inyo at saka makawala ng mga problema. Ayun. Mga taga Banay-Banay, good morning ha sa inyong tanan diha. Itong mga bisita karon gikan sa Banay-Banay, Davao Oriental, Senador. Ayo. Gikan po sa Bitaog, Santa Cruz, Davao del Sur, gikan sa Oriental padulong sa del Sur. Ay, atong makauban karon ang nag-inusara, Ang inyong nag-isarang ang inununan sa MOR. Ate Pressy. Hello, kaninyong tanan, mga higala, o sa mga nagluko pa diha, nagkaplog-kaplog silang Etmi Games. Hello, sa mong tanan. Ate Press, pali ang imong term. Oh, Kala- Dili kaplog. oh. Ataman. Ingansa. Ingan sa mga Etmi Games kay Doy Hakaw. Nagkatawa lagi si Melody Modo. Oh, wala na bag na Etmi Games. Siya tingali ang tigoan. Siya tingali ang Ano to? Tig batil. Tigkuan, tiga, Ingansa. Ingansa. Oh. Oy, una sa tanan, Gigas ang verb. ako ding itimbaya si Doc Flor Morillo. Ay, Doc. I do. Morning, Doc. Oh, kay di gud ni mawa sa atuang kuan. Kaning tigpaminaw. Ingon man sa Lain siya kang tigpayot, no? Tigpaminaw, gitna. ingon man sa si Melissa, si Golga, Melissa Rosilio. si Golga. Si Gulga. Oh, Golga. lami ba niya mga kanang maruyok hatik no? Ay, O kalami. ingon man siyang anak nga maanyag si Apple o Oo. iyahang kauban si Bubong. Oh. Ayan, salamat kayo ninyo diha sa pamati. Oy, mamiminaw din sa atin ang mga taga si Christine nga taga Matina Pangi. Ayan, at saka si Ma'am Cute Madis at saka si Sir Ping, Sir Vincent Sir Binji Madis na mamiminaw sa atin. Oh, Si hello. Kuan po, si Arlene Byron, birthday karon. Oy, happy birthday. Happy birthday, Pasalamat tayo dahil sa mga nag-celebrate ng birthday today.
Happy birthday. Happy Ipadayon lang. birthday, oy, kay Willie nito. Oy, Tormes. Ay, birthday pala ni Will ngayon. Ang Oo. pang- Iki ang pambansang Barney ng Pilipinas. Sabi ko na, Barney. Sabi ko na. Ang Barney nga baboy nga violet. Kuya Will, happy birthday ha. Birthday po daw ko no ni kuan ni Rubilin Baynosa. Happy Ay, birthday. si Baliling. Ay. Happy birthday, Baliling. Birthday. Oo, si Happy DJ birthday, Baliling. Oo. Kumusta? Naminaw ka sa mo aron? Wa pa mo magsugod ya? Panggabi yan si Baliling. Ah. Sabi ko nga duduawin kita dyan pag Ah. magka-time ako kasi panggabi siya eh. Happy birthday ni Happy Wally. birthday, Baliling. We love you Rubilin. and we miss you. Oo. Atong nga Tagalog birthday stinger Ito nga ng birthday song. birthday stinger Oo. si Birthday song, kung short yan, B song. Yung birthday song. I-shirt din yung mo. Paborit yan. Song. Birthday song. I-shirt ka tara mo na kay Kasi kanya kasi ngayon ano na kayo sa ngayon millennial. Oo. Hilig na ang millennial ng mga shortcut. Kaya mo nang Oo. tinod og suwat taas man Taas kayo. kay birthday song. Mo nang magbutang. Happy B. B song. Oo. B nga slash nga song. Birthday song. Ayun. Para yan sa kay ay nagkatawa si Gigi Sweetheart at saka si Marlon Marces. Magkatawag yun na si Oo. Billy Joe. Kay mo bigyan na yung papel. Di mo narabalahan yung pan. Imong pandesal kay bakit pagsawsaw siya kape. Oo. Ay, grabe talaga si Billy Joe. Ngayon baluat maganako. Tungkol kay birthday nila, Senador. Birthday. Tagalog to sila birthday song ikang kang Donalyn Bartolome. Bartolome. Magpatikim naman kayo ng hiwa dyan sa cake nyo. Paborit ko yan, kahit isang hiwa lang, anak ko, satisfied na ako sa hiwa ng cake. Lalo na yung cake na moist. Moist Moist mo cake. na. Mag-moist gina siya. Ang cake. Labi na di ka himasa. Kalood. Imasaan pala yung cake. Kay kuan ba ya? Kanang mag-moist na siya. Pado man nagluas. Ay, kay tamis. Kasagaran pala pag tamis ang sabi ng doktor ni Doc Madis na talaga yan, magluas ka talaga. Kasi yan nag-moisture yung cake at saka kinaon mo, ambak yung kagaw sa baba mo kaya magkaluas ka. Pumuntan si kung mingon mo tinuod ba na mag-moist? Mag-moist, Pumuntan ninyo si Ruth at ato ang utility. Si Rod? Ingon nga ni siya, siya man si Ruth. Rolien Montibon. Si Ruth yan. B-song. Okay, kaayo. Diyos ko Lord. Diba? Birthday song. Birthday song. Birthday song. Kaya ka na, pwede mo Valentine's Day, V-Day. Pero kung sa birthday, di ba? V-Day ang Valentine's Day. Valentine's Day yan. Manis Birthday siya. song, ayun. At saka pag pista, pista song, pisong. Pisong. Tanawa. Naminaw lagi sila sa to. Paniling, nagtanaw po sa to si Joyce Mihos. Hi, Joyce! Palagi sila magsugod nga to. Wala ka pa nagsugod, Joyce? Diba? Pag tungasunon ang kanta, lugsong. Ano siya? Kung mangkuan ka, kung manglampisa ka, magamit ka og Balisong. Kung imo ang inuslak, isongsong. Tama. Anya, Ikaw, ang Ate mga Pres. paborito sa Paborito ni Ate Pres kanang maglubok. Paborito na mo. Maglubok. Sa mga bayon, lusong. Ginawa ko. Ina naman na mga, paano na siya ka diba, ng mga song. mag-rhyme gina siya. Okay, oo.
Kay Diba? sa hinapon bitaw, Mm. kinamagod na sila kanang Oo. kanang kuan. Words. Oh, mga kada bitaw maog yun ang mga Tono. mag-rhyme tono. yun na. Mm. Oh. San man na lahat. Ah. Ang Gingisan. San, Oh, San diba? Go, San Goku. San Goku, San Gutin. Oh. San Gutin. Ingon sila nga, Ah. Ate Pres, Oo. sa hinapon sa kanang nagduwasdan. Oh, ano ba? Ay, naliksan. Oh, nagidag hospital man Ate Pres. Oh, yan, usa. Iwasan. Wow! Ano nagmaoy sa nyo Oh, bay? Ay, oh. puspusan. O yun Ano? na, di ka natin dagan sa pa. Oo. Ay, lumsan. Kung uga na, Ah, uga? kung uga, Ugasan. bisbisan. Oo. Ang taba ng utak. Grabe ha, ang taba ng utak. Grabe talaga ang pag-improve ni Ate Prissy. Oy, Hindi mamagpag yan. Oh, di ba? Ay, natumba nga ako ang live. Hello. Ayan, thank you very much. Si Chichi, burot magtiyan, Ah. gibuntisan. Grabe ha, grabe ha, ang taba ng utak ha. Grabe talaga, pag ganyan talaga, naganahan talaga tayo pag buntag Oh. nandito sa Ate Prissy. Happy birthday ha sa mga nagkuhan. Grabe, naluwi ako kinatawa ninyo diha in taon. Oy, si Bing Karangyaaning nga taga Sinayawan. Oy, Oy, hello mga taga Sinayawan. Ako din itimbaya dia. Bing Oo. ang inyong silingan. Kaila di ko ani mga Martin family. Oy, Nang Martin. birthday sa gahapon si Nanay Reming Martin nga taga Sinayawan. Oy, happy Ay, birthday, ayun. Nay. Oh, happy Oh. birthday. Magpakanton ka naman, Nay. Pagpakanton. Magpakanton ka naman. Iba yung nauna-una ko pakanton ko tayo. Kanay ha. Oy, si Mami Oni Alfaro. Mami! Naglantasam na to. Ay, thank you very much. At Oo. saka, ay, ang daming viewer na Ate Prissy. Oh. Sa kanyang live kasi sa Ate Prissy everyday, Mm. sa kanyang Facebook live, sa Mm. Ate Priss, pangitaon mo lang Ate Priss, everyday yan mag-Facebook live. Oh. Kagawad tata, pangita ha, kanang Ati Press. Ate Priss lang, Ah. i-search lang ninyo Ate Press niya Priss. kay P-R-I-S. Oo. Ati Press. Oh, ingon Live man na si kagawad. kuan si Carlo Olaguer, si Mhm. Sed Conos, si Sidoy nag-inom og used oil. Sabi mo na, Ito, wag kape ang Zeus oil. sabi mo na, ngalang-ngala na si Sidoy, oy. Oo. Para magbarko. Di naman madutlag kape. Ngano man? Used oil nag-inom. Oy. Ikutaw. Ikutaw ang use oil. Oo. Ano talaga yan? Oy, birthday ni karon sa atong i-greet og happy birthday ang anak ni Mayor Inday, si Stonefish Duterte Carpio. Ay, birthday Ay, para ni birthday. Stone Piece. Ay, Oh. nagtawag si Mayor Inday Sara nako Ah. sa Ate Press Ah. man gabi ni mo di. Oh, Invited ka? Ah? Sa may tuyo nimo in Ah. Mayor. Ah. Gabi naman. Ah. Kanang invite ta ka og ma-birthday sa kong anak. Ah. Ako nga, sorry kaayo nga, doon na magugoy kaning kuan, kaning Oo. kalihukan. Ah. Oo. Sa may- Unsa ni ka ugma sa gabi Ate Pres ko, Oo. ako may tigkuan kaning tigampo og dunay mga mamatay. Nalabtan mo ko gabi eh. Dili sa buntag mo nanabtan sa gabi eh. Sa gabi eh. Oo. ba? Ito yung Oo. mantong roday ka Dual tulad. man di ko dual. Dual Dual? citizen? Dual Oo. SIM. Di ba? Yan si Sige, Ate panay, sige, Prince. pangawag sa kong cellphone, mamanong mo feedback. Mo feedback pala Ay, yan? hindi manawag. Oo, sige lang, may mga ano? nag-PM dito. Happy Women's Month, Ate Prissy. Mm. Ay, Women's Month pala ngayon, Ate Prissy. Oy, Sa di mga ba? babae natin mamiminaw ngayon, Happy Women's Month sa inyo. Mm. At saka, ang bulan din ng Marso ay Fire Prevention Prevention Month. So, iniiwasan natin ang magdula ng kalayo, baka mga sunog tayo. At saka, syempre, ang March ay, araw ng Davao. Oy, oo. Oy, di ba? Kaya lang, wala tayo. Oy, nganong nagkalayo maning ilong ni Ate Prissy? Araw ng Davao. Araw ng Davao yan. Oo. Kining Yung kuan, yung tugtog natin, yung huli ng mga ibon, ayun. Araw ng Davao na team song natin. sa Yung Malanda. Tara, Davao. Davao. Ayan, yung mga Davao dyan, pagitain mo dyan. Araw ng Oy, Davao. hello doon nato. Ingon ni Mami Oni. Oy, mami. Oh. Hindi na ko makita. Ay, nawala yun. Yung, Assignment na lang sa assignment na lang sa yan. Ugma na lang natin i-play yan para natin tugtong na Davao. Oo. Gandabaw yung isa. Oo. Ganda ba? Oo, Gandabaw. Yun.
Sige, Ate Pres, ato sa sugdan kay mo iskirdan ni Oh, Senador Ron. sige. Oh, Kaya sige na, sugdan na nato. session karon. Larga. Oo. Nawag na si Ato ka na lang ako? Sige. No? Para mahuman.